Dishwashing liquid ito, binili ko sa Shopee. Yung dati ko kasing binibilhan, out of stock, so nag-try ako ng ilang flavor. Kasi mas tipid pa rin pag gumawa ka ng sarili ng sabon. Inabot ng 4 months yung sabi kong gawa eh. So ngayon, subukan natin dito sa second. Oh, ayan. Safe naman siya, hindi siya sumabot. So, ayan. Ang bili ko rito, wala pang 300 pesos. Sana ng shipping. So, mga 17 to 20 liters yung nagagawa nito. Mga 4 to 5 months. 4 to 5 months ko siyang gagamitin. Sobrang tipid. Kesa bibili ka ng mahalong dish. Ay, yun ang galing. Oh, may instruction. Very good. May instruction siya. Nice one. Yan. So, safe na safe siya. Walang sumabot. May free na bubble enhancer. Para dapat bumubulan sa So, wala na. Ilagay sa timba ang S-less. Simuti maigi ang laman. So, S-less. Bubuhos natin lahat. Ito yung S-less. Ito yung asin. Sodium chloride. Haluin. Ayan. Pag nahalo na siya, ganito yung tsura. Isang side lang yung paghalo para hindi magbuo. Okay, yan. Yan. Unti-unti lagay yung tubig. Dalawa yung foam booster. So, pampabula. Yung last time ko kasing ginawa, isa lang yung foam booster. So, maganda rin naman. Wala atang degreaser na ibinigay. Neutralizer to. So, sana successful po. May parang ano lang siya. Parang tubig. Preservative. Ito yung pang color.
para maging color blue. Scent niya. Ayun, ang malinis. Merong bubble enhancer. Lagay na rin natin. Wala na akong pagagamitan ito. Meron akong worry. Wala yung degreaser. Dalawa yung foam booster eh. Hindi ko alam kung yung isa yung degreaser mali na yung label. Kung wala lang natin. Pag natapos. Ayun o, para yung foam booster yung label. Tatanungin ko na lang yung supplier. Kaya lang natin mabuti. Medyo malapot siya. Hirap haluin. Pero mukhang okay naman siya. Tatakpan natin to siya ng 24 hours dapat walang singaw. So, yan. Para mag-clarify, mawawala lahat ng bula niyan. Bukas, na siya, clear. After 1 day, clear na yung itsura niya. Yan. Buksan na natin after 24 hours. Oh, okay. Ano siya? Tignan natin. Wala na yung bula. Ayan siya. Parang sabon na talaga. Sasalin na natin siya sa mga bote. Ito yung mga bote. Ginamit ko na to last time. So, i-refill ko lang ulit. Dishwashing liquid na talaga siya. Salin na natin. Ito yung old na boteng ginamit. Same na antibac din. Colored blue rin. So far pareho. Pareho ng texture. So, diba? Ang tipid. 300 pesos lang kasama na shipping. Worth ng 4 to 5 months na gamitan.